Good morning. This video is about assembly language programming using the second version of our simple processor. Okay, what's the difference? Ano ba yung nabago dito? Ano ba yung pagkakaiba ng second version? Okay. Tingnan natin yung block diagram. Okay, so ito yung block diagram ng second version. So ang unang makikitang pagkakaiba ay yung wire bus. Yung wire bus niya ay 16 bits. So, ibig sabihin, yung pinakamalaking data or information na magdadaan dito ay 16 bits. So, ano yung 16 bits na yon? 16 bits na yon ay manggagaling dito sa program counter. Okay. So, sa program counter, bidirectional siya. Ibig sabihin, manggagaling sa kanya or may papasok sa kanya na 16 bits. Then sa memory address register ay may papasok na 16 bits. Okay. So etong dalawa lang ang 16 bits. Program counter at saka memory address register. So which means dito sa second version ay mas malaki na yung address space niya. So 16 bits na ang ginamit dito. Whereas nung first version ng ating processor ay 5 bits lang. 5 bits lang ang address, ang memory address. Ngayon, dito sa second version ay 16 bits na siya. Then, dito sa second version ay hexadecimal keyboard na ang ginagamit. Whereas, nung first version ay binary keyboard, yung zeros and ones. Okay, so either 0 or 1 ang ipapasok natin na input. Dito, ang pinapasok na input ay hexadecimal. Okay. So that is why meron pang isang circuit which is a hexadecimal keyboard encoder. Okay. So ipe-press mo yung key, then i-encode nito, ita-translate nito into 8 bits of data. Okay. So dapat alam natin kung paano yung conversion. Okay. Paano ba nagko-convert na hexadecimal to binary? 8 bits means binary. Hexadecimal means 4 bits. So, bawat 4 bits may hexadecimal equivalent. So, ginagawa nitong keyboard encoder, yung hexadecimal number na yon ay kino-convert niya into 8 bits na binary. This is one directional. So, output lang. Lalabas lang dito sa wire bus. So, dalawa yung input port niya. Kaya anong difference? Dito sa input port number 2, may serial in. Ibig sabihin, pwedeng gamitin ito to convert serial data into parallel data. Okay, observe, serial in. Ibig sabihin ay 1 bit lang. So yung 8 bits ay ipapasok niya ng 1 bit at a time. Bit transfer. Then paglabas dito sa wire bus ay 8 bits na siya. So 1 byte. Byte transfer. So serial to parallel. Okay, so input port number 2 is used to convert serial data into parallel data. Okay. Then program counter, memory address register. Now, yung memory natin ay 64K na. 64K bytes. Okay, so 64,000 bytes. Actually, hindi to exactly na 64,000 yung 64K kasi ang 1 byte is 1024. So, ang exact number nito, ang exact memory locations natin dito ay 65,536. So, yun ang size ng memory dito.
Pero pag sinabi kasing memory, magkasama na doon yung ROM at RAM. Okay. So, dito, sa second version, yung 2K niya, yung 2K bytes, ay, ay ginagamit as ROM, as read-only memory. Doon sa 2K na ROM na yon, doon nakalagay yung BIOS, or Basic Input-Output System. It is used for initializing the processor and synchronizing the different components of this computer and monitoring. So, yun ang gamit ng BIOS na yun. So, may nakalagay na dito na software, which is the Basic Input-Output System. MDR is Memory Data Register. So, dito sa Memory Data Register, yung galing sa memory ay ilalatch mo na dito, ilalagay mo na dito. Then when it comes to a ready signal for a read operation, ilalabas niya na dito sa wire bus. Okay, instruction register, itong 8 bits. Okay, itong instruction register, mapapansin nyo, diretso niya ipinasok dito sa controller sequencer. So which means, itong instruction register, siya ang nagtatranslate or para makapaglabas ng mga control signals. So yung control signals ay importante para malaman ng mga components kung kailan sila kukuha ng input, kung kailan sila maglalabas ng output. So ito yung nagko-control sa kanila. Manggagaling ang input ng controller sequencer sa instruction register. Manggagaling ang input ng instruction register sa memory data register. Okay? Then saan galing yung laman ng memory data register? Dito sa memory. Okay, now, pag nag-ooperate na yung computer, meron na ito ngayon na ALU, which is Arithmetic and Logic Unit. Which means, hindi pares ng first version, ang kaya niya lang gawin ay to add and subtract. This time, meron na itong logic unit. So, kaya niya nang mag-execute ng logic operations. Okay. Then, kapares din ng dati, may dalawang inputs itong ALU. Yung isa, still ay manggagaling sa accumulator. Then yung isa, instead na sa B register manggagaling, dito manggagaling sa temporary register. Okay? Which means, libre ngayon itong B register kung ano man yung gusto pa nating maging function niya. And in addition, may nadagdag pang isang register, yung C register. So may dalawa pa tayong extra registers na magamit natin for programming purposes. Okay, itong mga flags na to, may dalawa lang naman na flags. Okay, so mga sign flags ito eh. Sine-check niya lang kung yung status o yung laman ng register ay negative ba or positive or zero. Okay. So, magkasama yung positive or zero, then yung isang flag niya, tinitingnan niya kung negative. Magagamit yun sa mga logic operations. Usually sa mga conditional statements, mga jump statements. Kailan siya magja-jump to another part of the program, ang titingnan niya ay yung status ng flags or yung status ng accumulator or kahit anong register. Kung ang laman ba niya ay 0 or greater than 0 or less than 0. Siyempre, pag less than 0, negative number. Pag greater than 0, ay positive number. Then, mayroon dalawang output ports. Output port number 3 at output port number 4. Yung port number 3, output port is used for hexadecimal display. So, ang input natin na hexadecimal, ganun din naman yung output. Hexadecimal din. Kaya meron dito hexadecimal display.
So para mangyari yung hexadecimal display, ang ginagamit dito ay 7 segments na LED. Okay, so yung light emitting diodes na nagbubuo ng number, nagpo-form ng number. Okay. So meron dong 7 diodes, light emitting diodes, that is used to form numbers and letters. Okay, itong port number for output, nakikita nyo na may serial out. So kabaliktaran naman siya nitong input port number 2. Okay, so yung input port number 2, yung serial, kino-convert niya sa parallel. Ito naman, yung parallel, kino-convert niya sa serial. Okay. So ito yung architecture ng second version ng ating simple processor. Okay, sa programming part, ang pinaka-importante lang naman na malaman natin dito sa programming part ay yung accumulator. Then yung address space, meron na tayong 16 bits. So hexadecimal lang gagamitin natin dyan. Okay, so let us go to the programming part. Okay, so ito yung input ports, controller sequencer. So ang program counter natin ay 16 bits na. Okay, nung first version ay 5 bits lang, ngayon ay 16 bits na. So makikita nyo yung magiging issue natin dito. Pag 16 bits, napakarami na isusulat, di ba? So bukod sa marami kang isusulat, ang pangalawang concern dito ay prone na to sa mga errors. Kasi magkamali ka lang ng isang 1 na isingit mo rito isang 1 or makasingit ka ng isang 0 na hindi naman dapat may 0, then mali na yon. So to minimize the error, so hindi natin matatanggal yung error, mami-minimize lang natin siya. Ang gagamitin natin ay hexadecimal numbers. So ang hexadecimal numbers ay grouping ng 4 bits. So every 4 bits, so dito meron tayong sa 16 bits, meron tayong 4 na 4 bits. So every 4 bits is equivalent to 1 hexadecimal number. So kaya ma-observe nyo na 4 itong hexadecimal numbers. Kasi meron tayong 4 na 4 bits. Okay? Yung letter H dito indicates that this is a hexadecimal number. Okay? Kasi pag wala tayong nilagay na H dito, pwede magkaroon ng confusion pag 0 lang ang makikita. Okay? So ito yung 16 bits natin. So from 0000 hexadecimal to FFFF hexadecimal is equivalent to decimal 0 to 65,535 in decimal. Okay. Okay, so ito yung sinasabi sa inyo kanina. Yung memory natin ngayon ay 64 bytes na. Okay. Yung 2K ay ginagamit as ROM. So doon mag-uumpisa yung ROM from 000 hanggang 07FFH. So this ROM contains a program called BIOS. So meron siyang nakalagay na BIOS. Then yung RAM ay 62 KB. So 62 bytes ang gagamitin as RAM. So magi-start yung address noon sa 0800 hanggang sa FFFH. Okay? So which means sa programming natin, magi-start tayong maglagay ng program sa address 0800 sa 0800 hexadecimal. So doon tayo magi-start maglagay ng instruction. Hindi sa 000 hexadecimal. Sa 0800 hexadecimal. Okay, why? Kasi nga, yung una, memory from 000 hanggang 07FF ay ginagamit ng 2K bytes na ROM, which is doon nakalagay yung BIOS. Okay?
Okay, instruction register. Accumulator, so pares pa rin ng dati. 8 bits pa rin na accumulator. Then yung ALU. Okay, may mga dagdag na registers, temporary, at saka C. Ang ibig lang sabihin nito ay pwede pa natin magamit yung B register for other purposes. Hindi pares nung first version, ang B register ay ginagamit lang para paglagyan ng operand. Okay, so start na tayo. First ay memory reference instructions. Okay, sa bawat instruction na ilalagay natin ay gumagamit ng memory during the fetch cycle. Okay, ibig sabihin ng fetch cycle, ito yung time. Halimbawa, nagbukas tayo ng computer. Ang una niyang gagawin ay magpe-fetch siya ng instruction. So, yun ang tinatawag na fetch cycle. Okay? So, saan ba niya kukunin yung instruction? Siyempre, kukunin niya sa memory. Specifically, saan sa memory? Okay? So, sa unang bukas niya ng computer, ang unang mag-execute ay yung BIOS. So, siyempre, yung unang fetch cycle niya, mangyayari, ay kukuha siya ng instruction dun sa ROM. Okay? ROM. Dahil nandun yung BIOS eh. Tapos, pag na-execute na yung BIOS, kukuha na siya ng instruction dun sa RAM. Okay? All instructions use the memory, ROM then RAM during the fetch cycle because the program instruction is transferred from memory to the IR. So, not necessarily RAM, pero kasi sa point of view ng programming, yun lang naman na magagalaw natin. Pero ang talagang exact doon is from memory to the instruction register. Kasi pagkabukas natin, so upon power on ng computer, doon siya kukuha ng instruction sa ROM. Kasi nandun yung BIOS. Now, after the fetch cycle, magkakaroon na ng execution cycle. So, ibig sabihin, kapag nakuha na yung instruction sa memory, kailangan lang i-execute yun. Di ba? Okay. Sa execution cycle, nagde-depend na ngayon doon kung anong klaseng instruction yon. So, kung anong instruction yon, it will depend kung gagamit pa ba ng memory or hindi na. So, yung mga instructions na gumagamit ng memory, ang tawag doon ay memory reference instructions. Yes, may mga instructions kasi na hindi na gumagamit ng memory. Kuminsan ay tinatawag siya na memory bypass instructions. Mas mabilis yon kasi diretso na siya sa register, hindi na siya pupunta sa memory, then babalik na naman, then execute, hindi na. Pero meron pa rin mga memory reference instructions like pares nung nakita natin sa first version, yung LDA or load the accumulator. LDA tells the processor to load the accumulator with the contents of the specified memory location. Okay, example. Dito sa second version, ang paggamit nito ay kapares pa rin ng first version. So, yung instruction, LDA, then kung saan nakalagay yung data. Okay. So, kung saan nakalagay yung data na ilalagay mo sa accumulator. So, ang ilalagay mo rito ay memory location. Okay. But this time, ang ilalagay natin ay hexadecimal, hindi na binary. Kasi nga 16 bits na ang memory location nito. Okay? So, this time, ang high memory ay nasa dulo ng 16 bits. So, ano yung dulo ng 16 bits? F, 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 hexadecimal. Okay? So, kung maglo-load tayo ng data sa accumulator, dapat yung data natin ay doon muna ilalagay, doon muna nakalagay sa high memory. The next ay STA. It tells the processor to store the contents of the accumulator to the specified memory location. Okay, so ito naman, STA o store the contents of the accumulator.
So LDA is load the accumulator, di ba? Nakita naman natin yan last sa first version. STA is store the contents of the accumulator. So specify mo rin kung saan mo siya i-store. Kaya ang reason naman dito ay gumagawa ka ng kopya. So nagsisave ka. So yan ang ibig sabihin ng STA. Sinisave mo yung contents na accumulator. Well, may mga programming reasons kung bakit mo isi-save yung contents na accumulator. Kaya remember, kasi yung accumulator, laging ginagamit yan. Yung mga intermediate results and then dun sa final results, laging nilalagay sa accumulator. So, which means laging nagbabago ang laman ng accumulator. Okay? So, kung gusto mong i-save muna yung laman ng accumulator bago mo siya baguhin, merong instruction doon, yung STA. So, ang paggamit no na yung instruction, STA, then, specify mo kung saan mo ilalagay. Kung saan mo ilalagay yung kopya ng laman ng accumulator. Example, nagamit mo na yung high memory. So, babawasan mo na yan. -1. Okay, F minus 1 ay nakalimutan nyo na ba yung hexadecimal nyo? O, review nyo na lang yung hexadecimal. Okay? So, F minus 1 ng F ay E. Okay? Review nyo na lang at mga third year na kayo. Nakakahiya naman. Okay, then next ay MVI tells the processor to load the specified register with the data byte that immediately follows the instruction. So MVI is a mnemonic for move immediate. So move immediate. Okay, which means lagyan mo ng laman yung register nung data that immediately follows the instruction. Okay, example, MVI A, then comma, okay, data. Pag data ay 8 bits. So, ibig sabihin, dalawang hexadecimal numbers, 2 hexadecimal digits. Okay. Halimbawa, ang ilalagay natin ay 10. Okay, ano ang 10 sa hexadecimal? 0A hexadecimal. So with this instruction, ay nilalagyan natin ng laman ng accumulator ng 0A hexadecimal or sa decimal ay 10. Okay? So maglagay tayo ng comments. Okay, ang comment sa assembly language ay semicolon. Okay, comments or remarks. Hindi ito yung execute ng processor. I-ignore niya to. So, gamit lang nito ay pag gumawa tayo ng program para malaman natin or maalala natin kung ano ang ginagawa ng instruction na yun. So, dito sa instruction na to, ang mangyayari, yung accumulator ay magkakaroon ng laman. Okay? So, ano ang laman niya? 0A, hexadecimal, or sa decimal ay 10. Diba? Hexadecimal, pagkatapos ng 9, ang susunod ay A. Okay? Hindi lang naman accumulator ang pwede mong lagyan ng laman immediately. So, hindi mo na kailangan gumamit ng LDA, specify ng memory location, then dun sa memory location, then mo ilagay ang data. Hindi na. Meron ng instruction to assign value to specific registers. Okay? Direkta na to. So, MVI, pwede rin natin lagyan yung B register. Sample, ang ilagay rin natin ay 10. Okay? Pwede rin natin lagyan directly or immediately ang C register. Sample ay ganun din. Okay? So, after executing these 3 instructions, ang nangyari dito ay yung tatlong registers, accumulator, B register, at C register, nagkaroon ng laman.
Pare-pareho ang laman nila ay 0A hexadecimal or 10 sa decimal. Okay? Sa 10. 10 ito sa decimal. Okay? Yes, yan lang tatlong yan ang pwede nating gamitin. Accumulator, B-register, C-register. Yung temporary register ay ginagamit yan internally ng processor. Okay, let us do some practice exercise. Okay, write the assembly language program that loads the accumulator with 49 hexadecimal, the B register with 4A hexadecimal, and the C register with 4B hexadecimal. Then have the program store the accumulator data at memory location 6285 hexadecimal. Okay? So, basic program lang. Ang gagawin lang ay maglalagay tayo ng laman sa accumulator, sa B register, sa C register. Then yung laman na accumulator ay store natin sa memory location 6285H. Okay. Okay, assembly language. Ano pagkakaiba niyan? Nung first version, ang ginagamit natin ay machine language. This time ay assembly language. So, hindi na tayo magta-translate ng mnemonics sa binary or sa opcodes. So, hindi opcodes ang gagamitin natin. Ang gagamitin natin ay yung mismong mnemonics. So, instead of opcodes. Okay? Then, hindi tayo mag-specify ng address. Hindi ba dito ngayon sa version 2, ang unang memory location na lalagyan natin ng instruction ay 0800 hexadecimal. Okay, now, hindi na natin kailangang specify yung address. Gagamit na lang tayo ng label. So, labels instead of addresses. Okay. Sorry. Ano nangyari? Okay, then, pag nakagawa na tayo ng assembly language program, merong isang program na gagamitin na ang tawag ay assembler. Okay, etong assembler na to, siya yung nagtatranslate ng ginawa nating assembly language program na may extension na .asm. Sabihin na assembly language program yan. So, siya yung magtatranslate ng assembly code natin into machine code. So, ang tawag naman doon ay binary. Okay? Kasi yun lang ang naiintindihan ng processor. So, binary lang ang naiintindihan ng processor. So, kailangan natin gumamit ng assembler to translate yung gagawin nating assembly language program into binary strings or machine code. Okay? Start na natin. Write the assembly code, the assembly language program that loads the accumulator. O, lalagyan daw natin ng laman yung accumulator. So, pwede tayong gumamit ng moves, immediate, accumulator. Then, lagyan natin ng 49 hexadecimal. Okay? So, lagyan tayo ng comment. Okay. So, after executing this instruction, yung accumulator ay magkakaroon na ng laman. Magiging na siyang 49 hexadecimal. Okay, ano ba sa decimal yung 49? Tandaan niyo pa ba? Paano natin i-convert to sa decimal? Okay, remember, yung first digit of any number system ay mayroon siyang weight na 1. Then, yung second digit nitong hexadecimal ay may weight na 16. Okay. So, sa first digit natin, so, i-add natin yung dalawang yan. So, in this example, ang first digit natin ay 9. Ang second digit natin ay 4. So, 4 times 16 plus 9 times 1. Okay.
4 times 16. 4 times 16. Okay. Pahabain na natin sa 2, 3, 4. Okay, plus 9 times 1 is 9. Okay. 16. Sandali. So, 4 na beses. 4 na beses. So, ibig sabihin ng multiplication ay kung ilang beses natin siyang i-add. So, 4 times 16 means 4 na beses natin i-add yung 16. So, 16 plus 16 is equal to 32. Plus 16 plus 16 is equal to 32. Then plus 9. 32 plus 32 is equal to 64. Then plus 9. 64 plus 9 is equal to 73. Okay. So, ang 49 sa hexadecimal ay 73 sa decimal. Okay? So, yun. Meron na kayong review kung paano mag-convert ng hexadecimal to decimal. Okay, next. Load the B register with 4AH. So, MBI ulit. This time, B register for a hexadecimal. Okay? So, lagyan natin ng comment. Yung B, magkakaroon na ng laman. Ang laman niya ay for a hexadecimal. Okay, so alam na natin kung paano mag-convert. Pero, ang difference lang naman nila ay 1. Di ba? 49 plus 1 is equal to 4a. So, ganoon din gawin natin dito. 7.3 plus 1 is equal to 7.4. Diba? Ba't pa natin pahihirapan na ating sarili? Okay, next, load the C register with 4B hexadecimal. Okay, C register naman, lalagyan natin ng 4B hexadecimal. Okay, lagay tayo ng comment. After executing this instruction, ang C register ay magkakaroon na ng laman. Ang magiging laman niya ay 4B hexadecimal. Okay, again, isa lang ang difference. So, plus 1 lang ang difference. So, plus 1 din tayo dito sa decimal. 75D. Okay, next. Then, have the program store the accumulator data. Store the accumulator data. So, STA at memory location 6285H. Okay, 6285H. Okay. So, ang mangyayari dyan, yung memory location 6285H ay magkakaroon ng laman. Okay, so ano ang laman ng memory location 6285H? Kung ano ang laman ng accumulator, which is 49 hexadecimal or 73 decimal. Okay? And that's it. Then, ang last na instruction natin ay halt. Okay, so ano ginagawa ng instruction na halt? Display i-display natin kung ano yung laman ng accumulator. Display accumulator data and hold the data processing. Hold the data processing. Which is in effect, sinashutdown na natin siya. Okay? So, ito yung ibig kong sabihin na sa assembly language, ang gagamitin ay mnemonics instead of opcodes. Okay, so hindi na natin ito i-convert sa binary. Ganyan na siya. Yun ang assembly language programming. Then, yung semicolon ito, the semicolon tells the assembler that your commands follow and to ignore it in the translation. So, kapag magta-translate na siya, yung assembler, from mnemonics to binary,
lahat ng kasunod ng semicolon ay i-ignore niya. Kasi comments lang yon, hindi siya kasama sa programs. Then lastly, nasan yung addresses? So instead na addresses, ang gagamitin ay labels. So maglalagay lang tayo ng label. Kasi kung hindi, ang gagawin natin dyan ay 0, 800, hexadecimal, then colon. Di ba? Natatandaan niyo ba yan? Then, susunod ay 0801, hexadecimal, then colon. Then, ano susunod? 08. So, this time sa 0800 magsisimula. Kasi nga, yung mga naunang memory space ay ginamit ng ROM. Okay? Para sa BIOS. Then ito ay 0803 hexadecimal, semicolon. Then lastly ay 0804 hexadecimal, colon pala. So ganyan magiging itsura niya, di ba? But sa assembly language, hindi mo na kailangan specify yung addresses. So label lang, halimbawa, label natin na dito magsisimula yung program natin. So, ang gamitin nating label ay start. Then, dito magtatapos yung program natin. So, ang gamitin nating label ay end. Then, yung iba, paano yung iba? Wala ka nang ilalagay dyan. So, hindi mo na siya kailangan lagyan ng addresses. Kung sino lang yung dapat lagyan ng label, which is saan mag-start yung program mo at saan magtatapos. And that's it. Meron ka ng assembly language program. Okay, so this is our assembly language program for our first practice exercise. Okay, save natin. Okay, next, register instructions. Okay, register instructions ay mas mabilis na instructions ito compared sa memory reference instructions kasi directly pwede na tayong mag-move ng data. Okay, move data directly from one register to another without having to go through the memory. So, ito na yung tinatawag na memory bypass instructions. So, hindi na siya dadaan sa memory, diretso na siya. So, meron tayong move, add, sub, increment, at decrement. Okay. So, ayan ang ating register instructions. Move tells the processor to move data. Okay, so move hindi ibig sabihin na ililipat. So medyo mali yung term na ginamit dito. Pares din yan ng STA, gagawa lang siya ng kopya. To copy from one register to another. Yun naman sa accumulator, kaya lang magbabago ang laman ng accumulator kasi nga, lalagyan natin ng ibang laman. So before nalagyan natin ng ibang laman, isa-save muna natin ang laman niya sa memory. But this time, hindi niya sa memory sinisave. Itong instruction na move, hindi niya sa memory isinisave. So, isinisave niya to sa isa pang register. Okay? So, paano ang paggamit? Okay, paggamit ito ay first yung instruction, then kung saan mo ilalagay, then kung saan manggagaling. Okay? So, dito ay magka-copy ka, copy C data, C register data to the accumulator. Okay? So, mas mauuna yung destination doon sa source. Okay?
So, move, destination, saan mo move. So, yun ang titignan na lang na logic. Move, saan mo move. So, ang kasunod agad ay kung saan. Saan mo move. Move sa accumulator. So, i-move mo sa accumulator. Okay? Saan manggagaling yung i-move? Yun ang susunod na operand. Okay? So, instruction, isang instruction, then dalawang operands. Yung unang operand ay saan i-move. Yung pangalawang operand ay saan manggagaling yung i-move. Okay? So, marami kang pwede maging movements ng data rito. Okay, pwede rin lagyan mo ng laman ng accumulator, manggagaling sa B-register. Okay? Or pwede rin ang lagyan mo ay yung B-register manggagaling sa accumulator. O lagyan mo ng laman yung B-register manggagaling sa C-register. Or lagyan mo ng laman yung C-register manggagaling sa accumulator. Or lagyan mo ng laman yung C-register manggagaling sa B-register. Okay. So, ang tatandaan lang naman dyan ay saan mo ilalagay, saan mo i-move, then saan manggagaling. At register to register to. Okay. From one register to another. Okay. So, move. Ito yung kanyang ginagawa. Move data directly from one register to another. Okay? Para may palatandaan tayo. Okay, now, add. Tells the processor to add the contents of the specified register. So, add the contents of the specified register. Saan i-add? Sa accumulator. So, laging sa accumulator. Okay, so yan naman ang ginagawa ng add instruction. Add the contents of the specified register to the contents of the accumulator. Okay, so paano paggamit? Instruction ay add. Ang operand ay saan manggagaling yung i-add mo sa accumulator? So, B. Ganyan lang. So, add B means add B register data to the accumulator. Okay. So, add B. Then, add C. Okay. Walang add A. Walang ganun. Okay. Hindi tayo pwedeng mag-add ng laman na accumulator, i-add natin sa laman na accumulator. Sorry, hindi niya maintindihan niya. Okay. Then, next ay sub. So, pares din yan. Sub naman ay so, same difference. So, instead na add ay isa-subtract. So, sub B. Subtract B register data ngayon naman subtract is from the accumulator. Okay. Then sub C. Again, walang sub A. Walang ganun. Either sub B or sub C. Okay, increment tells the processor to increment the contents of the specified register. So, ang increment ay dadagdagan niya lang ng isa. Okay. So, kung gusto nating dagdagan ng more than isa, walang direct na instruction dito. Kung gusto nating magdagdag ng more than one, pero sa programming, pwede natin gawin yun. But
Sa instruction, okay, walang instruction na nag-increment ng more than 1. Ito, ang increment dito ay laging isa. Okay, so ang paggamit, instruction, then anong register ang i-increment mo? Bawa ay accumulator. Sa increment, accumulator data. So kung ano yung laman ng accumulator ay dadagdagan niya ng isa. Increment B, increment C. Okay? Decrement, same difference. Same din, kaya lang instead na increment ay decrement. Babawasan niya ng isa. Okay, again, isa. Gusto nating marami, then gagawa tayo ng program. Pero walang command, walang instruction na magdi-decrement agad ng more than 1. So, laging tigi-tigisa lang. Sa decrement, accumulator data. Pwede rin tayo mag-decrement ng B-register data. Pwede rin tayo mag-decrement ng C-register data. Okay? Let's do a practice exercise. Write the assembly code for adding decimals 23 and 45. Adding. So this is addition, 23 plus 45. The sum is to be stored at memory location 5600 hexadecimal. Okay. The incremented sum is to be stored in the C register. Kisa ito yung mga gagawin. 3 tasks sa tatlo. 23 plus 45. Yung sum ilalagay sa memory location 5600 hexadecimal. Then task number 3, i-increment yung sum, then ilalagay sa C register. Okay, solution. Okay, so first, gagawin natin ay ko-convert natin yung decimal sa hexadecimal. So, 23 decimal. So, 2 digits na naman. Kasi nga ang data natin ay 8 bits. Kaya, 2 digits ang gagamitin natin sa hexadecimal. Yung second digit ay times 16 plus yung first digit ay times 1. Okay. First digit ng decimal na to ay 3. Then yung second digit niya ay 2. Ito, hindi na natin to pahahabain kasi alam naman natin na 2 times 16 ay 32. Then plus 3 times 1 is 3. So 32 plus 3 is sandali, nagko-convert. Well, this time ay baliktad naman. Nagko-convert tayo ng decimal papunta sa hexadecimal. Okay. So, paano ang gagawin natin dito? Subtraction. Subtraction na. Okay? Sige, i-subtract natin. So, 23, di ba? Subtract natin sa 16. Okay, hexadecimal ay 16. So, subtract natin siya dyan. 23 minus 16. 23 minus 16 ay 7. 7. So, this is going to be 7 hexadecimal. Okay? Kaya lang, remember, may ginamit tayo ditong 16. Diba? May ginamit tayo diyang 16. Okay, so yung 16 sa hexadecimal ay, ano sa hexadecimal yung 16? 10.
Di ba? Kasi yung first digit sa hexadecimal ay 1. Ang second digit ay 16. Okay. Sa data natin ay dalawang hexadecimal digits lang. So, ito lang. 1 at 16. Okay? So, dito, nag-subtract na tayo ng 16. So, meron na tayong 10 agad dyan. Then, nung pagka-subtract natin ng 23 minus 16 ay 7h. So, 7h plus 10h is 17h. So, therefore, 23 decimal is 17h hexadecimal. Okay, 45 decimal. Okay, 16. Ba't sa 16 lang? Kasi ang susunod na digit, halimbawa, ito yung third digit. Third hex digit. Okay. Third hex digit. Okay, second hex digit. First hex digit. Okay. Yung first hexadecimal digit ay times 1. Pag naubos mo na yung 16 digits, 16 numbers from 0 to F, mag-i-start ka na magbilang sa second digit. So, which means, pag may number ka sa second digit, yung number na yon ay times 16. Diba? So, kung may number ka sa third digit, anong magiging multiple nito? (16 times 16, di ba? Ito naging 16 kasi ang nauna sa kanya ay 1, naubos na yung 16 numbers. 1 times 16 is 16. So, sa second digit, para ka makapunta sa third digit, mauubos mo uli yung 16 times 16. So, 16 times 16 ay 16 times 16. 16 times 16 is, sige nga, tingnan natin yung inyong multiplication skills. 16 times 16. Okay, gumagamit na ng calculator. So, 16. Okay, so dito ay sisirain ko muna yung natutunan nyo sa arithmetic. So, 16 times 16 ay 16 plus okay, 16 times 16 plus, sandali lang, hindi pa rin bumili si Cynthia. Okay. Meron pa rin daw hindi bumibili. Sandali lang. Okay. Okay, ano nangyari? 16 times 16. Okay, so may problema tayo dito. 16 times 1 ay 16. 16 times 6. Okay. 16 times 6. Ibig sabihin ay ang 16 ay i-add mo ng 6 na beses. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. So, 32 plus 32 plus 32 equals 64 plus 32 equals 96. Okay. So, 96. So, balik ulit tayo doon. Sa okay, jump instructions. Mamaya ka na, jump instructions. Ano ba yan? Ayan. Okay, 16 times 16. So, 16 times 1 is 16. 16 times 6 is 96.
16 plus 96 is, ito tayo dito, 6. 9 plus 6 is 15. Carry 1. 1 plus 1 is 2. 256. Okay. So 45D is 256. Okay. Sa hexadecimal. Okay, so ibig sabihin, pag meron kang third digit, yung third digit na yan, hexadecimal, ay i-multiply mo sa 256. Okay? That is why hindi na tayo aabot doon. Kaya lagi tayong times 16 lang. Kasi 2 digits lang naman 8 bits lang naman. Okay? So, yun ang reason kung bakit lagi tayong minus 16. Okay. Kasi ang susunod ay, sige, lagyan na natin dito. 256. Diba? Hindi naman natin pwedeng i-subtract yung 256 sa 23. Hindi pwede yun, di ba? So, hindi pwedeng 23 minus 256. Ang pwede lang ay 23 minus 16. Same thing, sa 45, ang pwede lang natin i-subtract dyan ay 16. Kasi yung third digit ay 256. So, 45 minus 16. Okay, 45 minus 16 ay 15 minus 6 is 9. Then, yung second digit, dahil nagbaro na ako, magiging na siyang 3. Diba? 39. Okay, so 39 na naman. Babawas na naman ako ng 16. 39 minus 16. Okay, first digit, 9 minus 6 is 3. Then, 3 minus 1. 3 minus 1 is 23. 23. Sandali. Mali yata ito. Yung 4, magiging 3. Okay. 29. Doon yung sinasabi. Kasi magiging 3 na to Nagbaro na kasi yung 5. So magiging 3 na yan. So 3 minus 1 ay 2. So 29. Okay, minus 16 na naman tayo. So ito ay magiging 13. Okay. Pwede na natin i-convert ito. Ang 13 sa hexadecimal ay A, 10, B, 11, C, 12, D, 13. Ayun, 13, D. So D. Ang 13 sa hexadecimal ay D. Pero, may ginamit tayong 16 dito. So, di ba? Susulat na natin. Baka magkalituan. Dito ay 13. Then, may ginamit tayo rito ng 16. Then, may ginamit pa ulit tayo dito ng 16. So, plus 10 hexadecimal, yun ang 16. Then, isa pang 16 plus 10 hexadecimal. So, equals DH 10 plus 10 ay 20. D plus 20 is 2D hexadecimal. Okay. So, that's it. Inisin lang natin ito. Okay, so na-convert na natin. Ang 23 decimal ay 17 hexadecimal. Ang 45 decimal ay 2D hexadecimal. Okay, na-convert na natin. Now, i-add daw natin siya. Okay, start ng program natin. So, start.
sa pang space. Yan. Okay, start. So, para ma-add natin, pwede lang natin i-add sa accumulator, di ba? So, dapat lagyan natin ng laman yung accumulator. So, MVIA, ang ilagay natin doon ay yung 17H. Okay, so gawa tayo ng comment. After executing this instruction, accumulator ay magkakaroon ng laman na 17H. Then, lagyan din natin yung isang register, let us say B register. Pwede rin namang C register. So, let us use the B register. 2D hexadecimal. Okay. So, after executing, yung B register ay magkakaroon ng laman. Ang magiging laman niya ay 2D hexadecimal. Then, pwede na natin i-add. Add B. So, after executing this instruction, yung accumulator ay magkakaroon na ng laman. Ang magiging laman niya ay una ay 1C hexadecimal. Then, i-add yung B plus 2D hexadecimal. So, magiging laman niya ay 7 plus 13. Okay. So, sa hexadecimal to, okay. So, gawin natin dito. 1H hexadecimal, i-add natin sa 2D hexadecimal. Okay, so paano magiging addition nito? So, nandito na yung mga... Okay, so eto kasi, yung 7, i-add mo sa D, which is 13, ay 20. Okay? Hindi pwedeng 20. So, ma-minusan natin ng 16. Ito ay magiging 4. So, 4 hexadecimal. Kaya lang, magdadagdag na tayo ng isa dito. Plus 1 na to. So, yung second digit natin ay magiging 1 plus 1 is 2 plus 2 is 4. 44 hexadecimal. So, is that correct? Let's see. Alam natin na ang 7H ay 23 decimal. Ang 2DH ay 45 decimal. So, pag inad natin yung 23 sa 45, siya ay magiging 68 decimal. Okay, ang 44 hexadecimal ba ay 68 decimal? Let's see. 4 times 16. Ay, yari dyan. Sandali. Okay, 4 times 16 plus 4 times 1 equals 4 times 16. 16 plus 16 plus 16 plus 16 plus 4. 16 plus 16 is 32 plus 32 plus 4. 32 plus 32 ay 64 plus 4. 64 plus 4 is 68 decimal. Yes, 44 is 68 decimal. Nasaan yun? Yes, this is correct. Okay, so this is our proof na yung ating program ay correct.
Okay, now, na-add na natin siya. The sum is to be stored at memory location 5600 hexadecimal. Okay, so yung sum ay nasa accumulator. So, ang pwede natin gamitin instruction ay ACA 5600 hexadecimal. So, after executing this instruction, yung memory location 5600 hexadecimal ay magkakaroon ng laman o magiging laman niya ay 44 hexadecimal. Okay. Then, task number 3, the incremented sum. So, INR accumulator. Okay. So yun. So, yun ang reason. Kaya in-store, kaya gumawa ng kopya ng laman ng accumulator kasi i-increment yung laman ng accumulator. Okay? So, after executing this instruction, ang magiging laman ng accumulator ay incremented. So, from 17H, magiging siyang 18 hexadecimal. Okay? Then, the incremented sum is to be stored in the C register. C register. Okay. So, move, di ba? Move sa C yung laman ng A. So, after executing this instruction, yung C register magkakaroon ng laman na 18 hexadecimal. Okay? Then, let us end our program. Nandito na yung instruction na HLT. Okay, display, accumulator data, and stop data processing. Okay, so this is our solution for practice exercise number 2. Kakagulo na naman ang mga dogs. Okay, so lagyan natin na number. Saan na ba yan? Okay, practice exercise number 1. Practice exercise number 2. Okay, so this is our solution for practice exercise number 2. The next jump instructions. Jump instructions are conditional. So, conditional. Which means the processor may jump to another part of the program if the specified condition is met. Okay. Doon natin siya highlight. So, jump instruction is conditional. So, meron tayong 1, 2, 3, 4. 4 na jump instruction. JM is mnemonic for jump if minus. It tells the computer to jump to another part of the program if the contents of the specified register is negative. Negative means less than 0. Okay. Control U, highlighted. Okay, jump if 0 is mnemonic for jump. JSay is mnemonic for jump if 0. So, same difference. Di ba? Magja-jump lang siya kung yung laman ng specified register ay 0. So, less than 0, 0. Then, ito naman, J and Z is mnemonic for jump if not 0. Okay? So, yan. So, tatlo yung conditions. Jump if less than 0, jump if minus, jump if 0, and jump if not 0. Then fourth is JMP. This is a non-conditional jump instruction. So this is non-conditional. So walang condition na kailangang
satisfy. Basta nakita itong instruction ng JNP, it tells the processor to jump to another part of the program without checking any condition. Okay, so meron din non-conditional na jump instruction. So parang pagmamahal din, merong unconditional love. Okay, save na natin to. So meron tayong 4 na jump instruction. So ano yung practice exercise? So this will be practice exercise number 3. Write the assembly code that decrements the C register 3 times. Decrements the C register 3 times. Loop ito. So this is a loop program. Ayan. This is a loop program that repeatedly executes the instructions inside the loop until the jump condition is met. Okay. Decrement the C register 3 times. Solution. Sandali. Pag sinabi mong decrement, DCR yon, DCRC. So, paano mo siya madi-decrement ng 3 times? Kailangan magkaroon muna ng laman yung C register. Okay. Para magkaroon siya ng laman, ang instruction ay MVI C. Gamitin natin yung jump if 0. So, meron siyang jump if 0. So, gamitin natin yung jump if 0. Jump if 0. Bakit nag-bold ito? Okay, jump if 0. Okay, saan siya magja-jump? Dali. Paano ang paggamit pala nito? Kagulo na naman kasi ng mga... Okay, jump if minus. It tells the processor to jump to another part of the program. Okay, halimbawa... Okay, so JM. Okay, to another part of the program. So pag another part of the program, hindi address ang magiging operand. Kasi nga, this is assembly language code. Pag part of the program, hindi tayo gumagamit, wala ka makikita ang address sa part of the program, di ba? O ito, wala ka makikita ang address dito. Mga label lang. See? So, pag sinabi dito na jump to another part of the program if the contents is negative, so ang specify mo rito ay yung label. So, mag-specify ka ng label para alam niya kung saan siya magja-jump. Wala na naman. Okay, jump if 0. So, JSay, so same din. JSay, then specify ka ng label. Okay, then jump if not 0. Specify ka ng label kung saan siya magja-jump. Then, same thing sa jump ay ganun din.
So, yun magiging operand ng jump instruction. Specify mo kung saang part siya ng program magja-jump. Pero dahil hindi tayo gagamit ng addresses, yung label ng part ng program na yun ang magiging operand ng jump instruction. Okay? Okay, so so magja-jump siya. Pag nag-zero na to, decrements the C register. Pag nag-zero na to, then tapos na yung program. So magja-jump siya sa end, yung may label na end. Di ba? Then yung part ng program natin na may label na end, ba't ba nagbo-bold? Okay, so naandun yung instruction natin na halt. So pag nag-zero na yung C register, mag-e-end na yung program. Okay? Let's see. So 3 times, so para siya mag-zero, lalagyan natin ng C register ng 3. So pag may laman siyang 3, so nga, lagyan natin ng comment. So after executing this, yung C register ay may laman na 3. Then ito, after executing this, ang C register ay mababawasan ng 1. Then dito, if the C register is equal to 0, then jump to end. Okay. Then dito sa halt, okay, sa halt the data processing. Okay. Dito mag-i-start yung ating program. Okay, so let us see. Jump if 0 end. Ano susunod na instruction? So, kailangan mag-decrement ulit siya. Okay, so mag-decrement ulit siya. Sorry. Pati siya bumaba. Dito na lang. So, dapat mag-decrement ulit siya. So, para mag-decrement ulit siya, kailangan mag-jump siya dito. Jump. Bakit ka ba nagbo-bold? Okay, jump sa decrement C. Dito. So, para mag-jump siya, ang kasama niya ay label. Ito, label. Ito pala, jump, label. So, yung DCRC, lalagyan natin ng label. Halimbawa ay loop. Loop the loop. O kaya DCR again. DCR again. Okay. So, para lang magka-label. Maski anong label naman dyan. So, dapat one word lang. Dahil ito ay 2 words, so nilagyan ko na lang ng underscore para maging one word.
Numbers, pwede rin siya magkaroon ng numbers, kaya lang hindi pwedeng nasa unahan yung number. 2 DCR again, hindi pwede. Symbols, wala na tayong gumamit ng symbols. Okay, sa jump, DCR again. Okay. Ilayin natin yung ating comments. Okay, so dito maglagay tayo ng comment. Jump DCR again. So, repeat decrementing. Repeat C decrement na lang. Naintindihan na naman natin yun, ano? Sa repeat C decrement, ibig sabihin ay ulitin natin na bawasan yung C. Okay? So, 3 times na ba siyang nag-decrement? So, try natin. Sa unang decrement niya, okay, sa umpisa ang laman ng C ay 3. Okay, so which means sa unang decrement niya, ang magiging laman ng C ay 2. Then, i-check niya, ang C ba ay 0? Pag 0 na kasi, magja-jump siya rito sa end. Hindi pa naman 0, so hindi niya execute yung instruction na yan. Then, ang susunod na instruction is absolute or non-conditional. Jump DCR again. So, magja-jump ulit siya dito sa DCR again, which means i-decrement niya ulit yung C. So, pag dinecrement niya uli yung C, magiging laman ng C ay 01 hexadecimal. Then, eto na naman, instruction na conditional, jump if 0. Ang C ba ay 0? Kasi pag 0 na, magja-jump siya sa end. Hindi pa, ang C ay 01. So, hindi niya execute the instruction na to. Then, ang susunod na instruction is to jump sa DCR again. Di-decrement na naman niya. So, pag dinecrement uli niya, ang magiging laman ng C ay 0. So, this time, i-execute na yung jump if 0. Kasi the condition is true. Ang C is equal to 0. So, mag-jump na siya dito, then mag-end na yung program. So, ang tanong, nag-decrement ba siya ng 3 beses? Okay, so ito yung unang decrement niya. So, isa. Then, pangalawang decrement niya, 2. Pangatlong decrement niya, 3. Yes, nag-decrement siya ng 3 beses. So, which means, tama itong ating program. This is correct. So, this is our solution for practice exercise number 3. Okay. Okay, so hanggang dito na lang muna. This is part of computer architecture course, which is assembly language programming. So, makakatulong ito para makita natin yung movement ng data from one register to another and to the accumulator. If you like this video, click like and subscribe. Thank you.